4.7 IFM. Report! Nakaranas ng moderate to heavy traffic ang mga pangunahing kalsada sa bayan ng Mangatarem kahapon dahil sa dagsa ng mga motorista at publiko na dumaraan sa lugar sa kasagsagan ng holiday rush. Ayon sa Mangatarem Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, isa sa mga dahilan ng matinding trapiko ay nagpapatuloy na konstruksyon ng tulay sa Barangay San Clemente na magdudugtong sa bayan patungo sa Tarlac. Upang maibsan ang bigat ng daloy ng trapiko, nagbigay ng abiso ang MDRRMO sa mga motorista na gumamit ng mga alternatibong ruta. Para sa mga patungo Western Pangasinan at Metro Manila, inirekomenda ang pagdaan sa ruta ng Kamiling, Bayambang, Basista, San Carlos City at Aguilar. Hinikayat din ng tanggapan ang maingat na pagmamaneho at pagtutok sa kaligtasan ng bawat isa sa kalsada, lalo na inaasahan ang mas mataas na volume ng sasakyan sa mga huling araw ng holiday season. Patuloy ang koordinasyon ng mga otoridad upang matiyak ang maayos na daloy ng trapiko sa lugar. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jama Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.